susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Magandang gabi po sa lahat, pati rin po sa mga nanonood ngayong gabi. Tayo po'y tumayo at manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa gabing ito, Lord God, at kami tinipon mo yung mga anak para magpuri sa inyo at magpasalamat, Panginoon. Lord, salamat din sa kalakasan ng bawat isa na binibigay niyo, Panginoon. At salamat din po sa paggabay niyo po sa amin, at po salamat din po sa walang sawang pinaparanas yung pagmamahal at presensya niyo, Panginoon. Lord, gabayan niyo po si Brother Neil ngayong gabi, Lord God, na mag-share ng salita niyo, Panginoon, para po may isa pamuhay namin, Lord God. Maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Magandang gabi po sa bawat isa. Sa gabi pong ito, tayo po muli ay aawit at magpupuri sa ating Diyos, and we will bless His name. Amen? Dahil tunay nga po ang pagpapala ng ating Panginoon ay tuloy-tuloy sa ating pong mga buhay. Kaya po sa oras na ito, tayo naman po ngayon ang magbibigay, magpupuri, pasasalamat sa pangalan ng ating Panginoon. Amen? Amen. Kaya po tayo aawit, purihin natin ang Diyos na buhay. Amen. Blessed be your name in a land that is plentiful, where your streams of abundance flow. Blessed be your name. Sing, blessed be your name. Blessed be your name when I found in the desert place, to walk through the wilderness. Blessed be your name. Every blessing you poured out, I'll turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glory.
the road marked with suffering, through this pain and the offering. Blessed be your name. Every blessing you poured out, I turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name. Blessed be your glory. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Once again, we'll sing. Blessed be your name, with the sun shining down on me, with the world all as it should be. Blessed be your name. Blessed be your name, with the road marked with suffering, through the pain and the offering. Blessed be your name. Every blessing you poured out, I turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will sing. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glory. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. You give and take away. Give and take away. I will choose to say, blessed be. Give and take away. Give and take away. Give and take away. My heart will choose to say, blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Lord, we bless your name, Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Oh, we bless your name, Jesus. Of the Lord. Blessed be your glory. Sing it again. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Oh, we bless your name. We glorify your name. Oh, Jesus. I will bless the Lord with all my soul. I will bless the one who made me whole. You alone, my Lord, my heart will sing. I will bless the Lord with all my soul. I will tell of all your mighty love. Pull me from the dark into your light. You alone, my Lord, my heart will sing. I will tell of all your
mighty love. Holy, holy are you, Lord. I will sing out, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy sing Lamb of God. My life will sing out, I will bless the Lord with all my soul. Oh, we bless you. I will tell of all your mighty love. Pull me from the dark into your light. So for you alone, for you alone, my Lord, my heart will sing. I will tell of all your mighty love. Oh, church, we will sing you are holy. Holy are you, Lord. My heart will sing, mighty Son of God. My soul will cry, worthy Lamb of God. My life will sing, I will bless the Lord with all my soul. Oh, holy, holy are you, Lord. My heart will sing, mighty Son of God. My soul will cry, worthy Lamb of God. My life will sing, I will bless the Lord with all my soul. God of all the earth, God of all the earth, God of all the earth, Jesus, sing God of all, God of all the earth, God of all the earth, God of all the earth, Jesus, sing God of all the earth, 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 Jesus, sing God of all the earth, God of all the earth, God of all, God of all, God of all the earth, Jesus. Holy are you, Lord. My heart will sing, mighty Son of God. My soul will cry out, worthy Lamb of God. My life will sing, I will bless the Lord with all my soul. I will bless the Lord with all my soul. I will bless the Lord with all my soul. Oh, we bless your name. Glorify your name, Jesus. You are the God of all the earth. You are the God of all the earth. Oh, King of kings, Lord of lords, be lifted high. Thank you, Lord. Oh, yes, Lord. Lord, we thank you for your presence. Lord, we are here to bless your name. Bawat isa po sa amin ngayon, Panginoon. Maging kasama namin, Panginoon, sa aming mga tahanan ngayon, Lord God.
Lord, we want to bless you. We want to lift your name on high. Lord, wala kaming ibang itinataas sa gabi po ito. But your name alone, Jesus, is worthy to be praised, Lord. Lord, patuloy kaming aawit. Patuloy kaming magpapasalamat, Panginoon. For you are a good God. You are a great God. You are an awesome God in our lives, Lord. Thank you, Jesus. Your kindness leads me to repentance. Your goodness draws me to your side. Sing your mercy. Your mercy calls me to be like you. Your favor is my delight. Every day I awaken my praise, pour out a song from my heart. You are good. You are good. You are
mercies forever. Once again, we will sing, church. You are good. Sabihin mo sa Panginoon, kung gaano siya kabuti sa'yo. Oh, yes, Lord. You are a good God. Oh, I thank you. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. I love you, Lord, and your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing the goodness of God. So all my life, and all my life you have been faithful. Come on, sing it with all of your heart. Sing all my life. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and in darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived the goodness of God. Sing all my life, Lord. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. And we will sing all my life. And all my life you have been faithful. Oh, we thank you, Lord. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running out to, it's running out to me. Your goodness is running out to, it's running out to me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running out to, it's running out to, oh, sing your goodness, Lord. Your goodness is running out to, it's running out to, oh, your goodness. Your goodness is running out to, it's running out to me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running out to, it's running out to me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Once again, church, we will sing all my life. And all my life you have been faithful. Yes, Lord, all my life
all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing the goodness of God. Once again we will sing, Lord, all my life, and all my life you have been faithful. All my life, Lord, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, we will sing the goodness of God. And all my life you have been, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing the goodness of God. I will sing the goodness of God. I will sing the goodness of Worship your name. You are good. Glorify your name, Jesus. Oh, we thank you, Lord. We thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for your presence. Lord, maraming salamat, Panginoon. Sa gabi pong ito, Diyos, tunay nga, Ikaw ay napakabuting Diyos. Lord God, receive the highest praise of your people. Lord, sa gabi pong ito, you see the deepest desires of our hearts. We just want to lift your name, to bless your name, to glorify your name, Jesus. Lord God, sa gabi pong ito, as we listen to your word, ihanda mo po, Panginoon, ang bawat isa sa amin, Lord God. Na kami po, Diyos, ay handa, Panginoon, na magpaturo sa iyo. Handa, Panginoon, na makinig, Panginoon, sa iyong mga salita. Lord God, we open up our hearts and speak to your children. Puso sa puso. Face to face, Panginoon. Because we want more of you. We want more of your word. And we want to know you more, Jesus. Thank you, Lord God, for your presence. Thank you, Holy Spirit, for guiding us. Give us knowledge and wisdom, Lord God. We bless your name, we glorify your name, and we will give you the highest praise, the highest worship, Lord, that you deserve. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Check. Hello, sound check. Amen. Mapagpalang gabi sa bawat isa. Amen. Inaanyayaan ko po lahat ng makinig. Dahil ang pananampalataya ay nagbubunga sa pakikinig ng salita ng ating Panginoon. Amen. Amen. Masaya ba ang lahat? Parang nalulungkot natin ngayon Amen. Summer pero naulan Isa pa, palakpakan po muna natin ang ating Panginoon. Amen? Napakabuti ng ating Panginoon katulad ng inawit natin. Yung kabutihan ng Diyos, hindi nagbabago yan, hindi nagkukulang yan. Laging sapat yan. Nagkukulang lang yan dahil sa atin. Bakit? Kasi minsan, ang Diyos laging sapat yan. Sapat yan sa pagbigay. Nagkukulang lang yan kasi marami tayong hinahangad. Marami tayong gusto.
Amen? Kaya nagkukulang lang. Kala natin kulang ang biyaya ng Diyos. Pero hindi. Laging sapat ang biyaya ng ating Panginoon. Amen? Huwag ka lang masyadong mahangad. Amen? Amen. Bago yan, manalangin muna tayo. Lord, salamat Panginoon sa gabing ito, Panginoon, na kung saan, O God, ay mga puso't pangyapa kay dinako mo sa lugar nito upang makinig ng iyong salita, O God. Lord, ganoon na rin Panginoon sa mga makikinig sa live stream. Tunay nga Panginoon na hindi hadlang Panginoon ang layo o destinasyon Panginoon. Lord, patuloy mo kaming gabayan, ingatan at balutan mo ng banal mong dugo at maramdaman namin ang iyong pag-ibig sa araw-araw. At tunay nga Panginoon, ang iyong mensahe ngayon, O God, ay maunawaan namin at mai-apply namin sa aming buhay. Lord, itago mo po sa iyong likuran. Ikaw lang makita, ikaw lang mapapurihan, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa iyong papurit pagsamba. Amen. Amen. Hinakaraang pinag-aralan po natin about pure heart. Amen. Dalisay na puso. Na kung saan, pag mayroon kang dalisay na puso, makikita natin ang ating Panginoon. Amen. Sabi nga sa Matthew 5:8, mapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Amen. Kung tayo may malinis na puso, ay makikita natin ang Diyos. At hindi lang yun. Hindi lang natin makikita ang Diyos. Diba? Mararanasan pa natin. Amen. Kapag nakita mo ang Diyos, ibig sabihin yun, nakapasok ka sa kanyang kaharian. Amen. Nakapasok ka sa kanyang kaharian. Once na nakita mo, kunyari, example, nakita ko si Duterte sa Malacanang. Siyempre, nakita ko siya sa Malacanang, sa loob, nakapasok ako sa loob ng Malacanang. Ganon din, kapag nakita natin ang Panginoon, nakapasok tayo sa kanyang kaharian. At sa kanyang kaharian ay punong-puno ng blessing, kapayapaan, punong-puno ng pagpupuri, punong-puno ng kasiyahan. Amen? Ayun yung pinag-aralan natin last month, pure heart. Ngayon, ang pag-aaralan naman po natin ngayon for the whole month of April, blessing brings wealth. Ayan. Ang pagpapala ay nagbibigay ng kayamanan sa ating buhay. Amen? Kaya, kung meron tayong dalisay na puso, noong nakaraang pinag-aralan natin, ay magkakaroon din tayo ng pagpapala sa Panginoon. Kasi hinahanda tayo ng Diyos. Hinahanda niya tayo sa pagpapala na ibibigay niya sa atin. Hindi tayo pwedeng pagpalain ng Diyos kung marumi yung puso natin. Amen? Hindi pwedeng ibigay sa iyo ng Diyos yan kung marumi ang puso mo. Kung bibigay sa iyo ng Diyos yung pagpapala na yan, saan mo gagamitin yan? Marumi nga ang puso mo. Baka kung saan mo dali ng pagpapala ng Diyos. Amen? Baka sisihin mo pa ang Diyos kapag may nangyaring masama sa iyo. Lord, bakit ganun? Binigyan mo ako ng pagpapala, na-disgrasya ako. Binigyan mo ako ng pagpapala, napunta lang sa ganito. Amen? Ang pagpapala ng Diyos ay makikita lang. Katulad nga ng pinag-aralan kagabi sa mentoring, sa discipleship training kagabi, na obedience is the key of blessing. Ang pagsunod ay susi ng biyaya o pagpapala ng ating Panginoon. Kaya kung gusto mong pagpalain ka ng Panginoon, gusto mong pagpalain tayo, sumunod tayo sa Panginoon. Amen? Sabihin mo sa katabi mo, sumunod ka kasi. Amen? Sumunod ka. Walang mawawala kapag sumusunod tayo sa Panginoon. Amen? Nag-feedback. Amen. Hello, sound check. Walang mawawala kapag sumusunod tayo sa Panginoon. Meron pang madadagdag. Amen? Anong gusto mo? Anong idadagdag sa iyo ng Panginoon? Amen? Ayun yung idadagdag sa atin ng Panginoon, yung kalakasan. Amen? Pagising pa lang sa umaga, hindi nyo ba alam, pinagpala na tayo? Yung nakita natin yung ganda ng mundo, yung nakakita ka pa, yung nakakahinga ka pa, yung nakakarinig ka pa, yung nakakalakad ka pa, yung nagagawa mo pa maghapon yung gawain mo. Amen? Hindi mo ba alam, pagpapala na ng Diyos yan? Kaya dapat ipagpasalamat natin yan. Kumbaga sa almusal, niready na kagad ni Lord yung almusal mo. Yung almusal mo sa paghinga, yung almusal mo sa pandinig, yung almusal mo sa kalakasan, niready na ng Lord. Ano lang kailangan mo? Magpasalamat, Lord, sa almusal na binigay mo sa akin. Minsan, kulang lang tayo sa pasasalamat sa Panginoon. Minsan, kapag gumising ka na, okay na, hawakan na kagad ang cellphone, gawa ka agad ng ganito, wala nang thank you kay Lord. Amen? Kailangan kasi, para maranasan pa natin yung blessing ng Panginoon, kailangan matuto ka magpasalamat. Example, ako, magbibigay ako sa tao ng ito, pera, pero hindi siya nagpasalamat sa akin. Tingin mo, makakaulit pa yan? Hindi naman, wala namang pasalamat. Wala man lang thank you. Diba? Kung sasama pa ang loob mo. Diba? Sa Panginoon, kailangan magpasalamat tayo lagi sa Panginoon. Ano man yung natatanggap natin, maliit o malaki, ipagpasalamat natin sa Panginoon yan. Amen? Isang amen po muna, parang inaantok tayo eh. Amen? Kaya yung pag-aaralan po natin, experience God's blessing. Yan. Maranasan yung pagpapala ng Panginoon. Ayan. Amen. Ayun yung po yung title natin. Sabi sa Deuteronomy 28 verse 2, sige po, Deuteronomy 28 verse 2,
Mapapasa inyo ang lahat ng mga pagpapalang ito kung susundin ninyo ang Diyos nyong si Yahweh. Amen. Ano daw ang mapapasa atin? Yung mga pagpapalang ito na kung saan, kung susundin natin ang ating Panginoon. Ang sabi din sa Proverbs 10:22, Kawikaan 10:22, Kawikaan yan. Ang pagpapala ni Yahweh ay kayamanan na walang kasamang kabalisahan. Amen? Meron pagpapala ang mundo. Amen? Maraming pagpapala ang binibigay ng mundo. Example, di ba yung mga mayayaman, di ba sobrang yaman nila? Wala nang ginawa kundi magpayaman na magpayaman, pero may kulang, may kabilisahan pa rin sa buhay nila. Marami dyan nagpapakamatay, di ba? Marami dyan nagsisuicide, na kung saan hindi sila kontento sa kayamanan na meron sila. Pero ang kayamanan sinasabi ng Panginoon, walang kabalisahan. Amen? Sabi mo sa katabi mo, walang kabalisahan. Amen? Ayun ang pagpapalang meron sa... Kasi kahit maliit yan, masaya ka. Kahit maliit yan, meron kang kagalakan sa puso. Diba? Kahit problema pa yung dumating, masaya ka, mag-aagala ka. Kasi alam mo, kasama mo ang Panginoon. Amen? Kasi alam mo, yung pagpapala ng Panginoon ay madadama mo. Amen? Kaya sabi, ang pagpapala ng Diyos sa atin kung susundin natin ang Panginoon. Ang yaman ng kaloob ng Panginoon ay walang kabalisahan. Para maranasan natin pagpapala ng Lord sa ating buhay, dapat tayo ay sumunod. Amen? Once again, sabi mo po sa katabi mo, sumunod ka. Amen? Sumunod ka. Tatapikin mo. 1 meter lang naman yung agwat, kaabot mo yan. Sumunod ka. Kumbaga sa ano, huwag ka nang magpa-tumpik-tumpik pa. Huwag ka nang maraming dahilan. Huwag ka nang maraming reklamo. Sumunod ka. Amen? Amen? Sino pa nagrereklamo dito? Meron? Amen? Taas ang kamay ng di nagrereklamo. Amen? Yung mga di nagtaas, nagrereklamo yan. Amen? Kailangan sumunod tayo sa Panginoon kasi kung gusto natin maranasan yung blessing ng Panginoon, kailangan andun yung pagsunod natin sa ating Panginoon. Amen? Key to experience God's blessing. Yan. Susi para maranasan ang biyaya o pagpapala ng ating Panginoon. Number 1, obey and listen to God's word. Yan. Napaka-importante ng pagsunod at pakikinig ng salita ng Panginoon. Amen? Sabi sa Deuteronomy 28, verse 1 to 2, balik po tayo sana, yan, 28. Kung susundin lamang ninyo si Yahweh, na inyong Diyos at tutuparin ang kanyang mga utos, gagawin niya kayong pinakadakila sa lahat ng mga bansa sa balat ng lupa. Verse 2, yan. Mapapasa inyo ang lahat ng mga pagpapalang ito kung susundin ninyo ang Diyos ninyong si Yahweh. Amen? Kaya napaka-importante ng pagsunod sa Panginoon eh. Napaka-importante na sinusunod natin siya. Yung kalooban niya, sinusunod natin siya. Amen? Kung ayaw mo ng pagpapala, huwag mo na sundin ang Panginoon. Amen? Kasi pwede naman magbigay ang pagpapalang mundo. Kung si Satan niya, sinubok ang Panginoon eh. Diba? Kung sasambahin mo ako, ibibigay ko sa iyo lahat yung mga nakikita mo na yan. Diba? Kung luluhod ka sa akin, diba? Pwede magbigay ng pagpapala ang dyablo. Amen? Pero ang pagpapalang galing sa Diyos, lagi po natin itong tatandaan. Ang pagpapala ng galing sa Diyos, hindi kanyan ilalayo sa ministeryo niya. Hindi kanyan ilalayo sa gawain niya. Amen? Bagkus ilalapit ka pa niya sa gawain niya, Panginoon. Ayun ang pagpapala ng Diyos. Kung tingin mo, meron kang pagpapala ngayon, pero naihiwalay ka sa gawain ng Diyos, naihiwalay ka sa mga gawain ng Diyos, sa mga Bible study, sa mga ministeryo mo, nag-commit ka sa ganitong ministeryo, kung yung pagpapala na naihiwalay ka sa Diyos, ay hindi sa Diyos yan. Amen? Kasi ang pagpapala ng Diyos, ilalagay ka niya sa tama. Ang pagpapala ng Diyos, ilalagay ka niya sa tamang direksyon. Ilalapit ka niyan. Mas ilalapit ka pa niyan sa ministeryo para sa Kanya. Mas ilalapit ka pa sa gawain niyan. Ayun yung pagpapala ng Diyos. Kaya kung meron kang pagpapala ngayon, mga magulang, mga kapatid, na inilalayo ka, na nagkakaroon ka na ng dahilan, teka, may trabaho ako eh. Teka, may gagawin pa ako eh. Wait lang, may pupuntahan ako. Meron akong appointment na ganito. May trabaho akong ganito. Importante to. Amen? Ano ba yung mas importante? Ang Lord o yung trabaho mo? Amen? Siyempre, Lord, siya nagbigay ng trabaho eh. Paano na lang kung wala kang Diyos sa buhay? Paano na lang? Amen? Kaya dapat alam natin yung pagpapala ng galing sa Diyos eh. Malalaman natin yung kung susundin natin at makikinig tayo ng salita ng Panginoon. Amen? Kung makikinig tayo ng kanyang salita. Dahil sabi nga sa Joshua 1:8, pagbulay-bulayan mo, araw at gabi ang salita ng Diyos. Para ano? Para masunod mo, matupad mo yung mga nakasaad sa salita niya. Ano yung nakasaad sa salita niya?
Yun malalaman natin kung babasahin natin yung salita ng Panginoon. Kung nakikinig tayo, sabi nga sa Luke 11:28, lagi ko itong sinasabi, binabanggit na Luke 11:28 na mapalad ang taong nakikinig at tumutupad ng salita ng Diyos. Amen? Gano'ng kapalad yung mga nakikinig at tumutupad ng Diyos? Eh di ba't meron ka ng buhay na wala hanggan makinig at tumanggap ka lang sa Panginoon? Yung gumising ka pa lang sa umaga na may Diyos ka, ay pa'y napakaswerte mo, kaibigan, kapatid. Yung meron kang Diyos na tatawagin sa hirap at ginhawa. Amen? Ang pangako lang po ng Diyos ay hindi napapako. Amen? Dahil ang tao, pag nangako, napapako. Pero ang Diyos, tandaan po natin, nagpapako para sa kanyang pangako. Amen? Sabi sa Luke 5:18, basahin po natin. Ayan. Ito po yung kay Simon Pedro, kay Peter, na kung saan andun yung nakinig si Simon sa Panginoon. Sabi Luke 5:18. Minsan habang nakatayo si Jesus sa tabi ng lawa ng Genesaret, naguunahan ng maraming tao sa paglapit sa kanya upang makinig ng salita ng Diyos. Verse 2, may nakita siyang 2 bangka sa tabi ng lawa. Wala sa mga bangka ang mga mangingisda, kundi nasa lawa at naglilinis ng kanilang mga lambat. Verse 3, sumakay siya sa isa sa mga bangka at tiniling kay Simon na may-ari ng bangka na ilayo ng kaunti. Naupo siya sa bangka at nangaral sa mga tao. Verse 4, pagkatapos siyang mangaral, sinabi niya kay Simon, pumalaot kayo at ihulog ang mga lambat upang manghuli. Ito pa yung verse 5 na ang sagot ni Simon. Sumagot si Simon, Guro, magdamag po kaming nagpagod, ngunit wala kaming nahuli. Ngunit dahil sinabi ninyo, ihulog ko ang lambat. Verse 6, ganoon nga ang ginawa nila at nakahuli sila ng maraming isda. Kaya't halos mapunit ang kanilang mga lambat. Kinawayan nila ang kanilang mga kasamahang nasa kabilang bangka upang magpatulong. Lumapit naman ang mga ito at napuno nila ang 2 bangka. Ano pat halos lumubog ang mga ito. Verse 8, nang makita yun ni Simon Pedro, siya'y lumuhod sa harap ni Jesus at sinabi, layuan po ninyo ako, Panginoon, sapagkat ako'y isang makasalanan. Ano po yung aral na makukuha natin sa binasa po natin kay Simon? No? Makikita natin yung unang hiniling ng Diyos dahil nakinig siya, pwede mo bang iurong onti yung bangka para sa pangangaral ko at para hindi ako masyadong ng mga tao at makinig na maayos, di ba? Makikita natin dun yung pagsakay ng Panginoon na hiniling niya kay Simon Pedro na ilayo onti yung bangka. Ayun pa lang, obedience na yung ginawa ni Simon dun. Hindi siya, bakit? Hindi ka man lang nagpaalam sa bangka ko na pwede ba akong sumakay dito at pakiurong? Ang sabi ng Panginoon sa pwede bang iurong mo onti yung bangka? Nakasakay na ang Panginoon eh. Amen? Makikita natin din yung pagsunod ni Simon Pedro. At sabi doon, pagkatapos mangaral ng ating Panginoon, sinabi ng Panginoon sa kanila, pumalaot kayong muli. Ihulog niyo ang inyong lambat. Ano sabi ni Simon? Guro, magdamag na po kami ng huhuli. Wala po kami nahulog. Ngunit, dahil sa sinabi mo, ihulog po namin, papalaot kami. At ganun nga, nakahuli sila ng maraming isda. Amen? Tingnan natin, yung buhay nila. Tayo ba kapag sinabi ng Lord sa buhay natin, ikaw, pumunta ka sa lugar na yan. Hindi naman ng Diyos magasabi sa iyo harap-harapan eh. Gagamit siya ng mga tao, gagamit siya ng mga lingkod niya para magsabi na, ikaw nakatawa ka dyan, ikaw ang gumawa niyan, gagamit siya. Ngayon kapag sinabihan ka ng leader mo o ng pastor mo, o ikaw pumunta ka rin, susunod ka ba? Na kahit, may gagawin ako eh. Amen? Meron akong, gagawin na mahalaga. Amen? Pero tinan natin sila Simon Pedro, makikita natin yung pagsunod nila. Na kung saan, kung tutusin, magdamag na ng huli ng isda, walang nahuli. Diba? Tapos sasabihin hindi pa nila kilala ang Panginoong Isus dito. Amen? Ito pala yung pagkatawag sa kanila ng Panginoon. Nakikita natin doon na, sino ba itong taong? Ito ba tutusin, kami mangingisda, alam namin, wala kaming huli, tapos ihulog pa namin. Pero sabi ni Pedro, ni Simon, dahil sinabi mo, Guro. Kasi nakinig siya ng pangangaral ng salita ng Diyos eh. Naunawaan niya kung sino yung nagsasalita. Kasi mahalaga sa buhay natin yung pakikinig ng salita ng Diyos. Yung pagsunod sa salita ng Diyos. Kasi doon yung pagpapala ng Diyos. Andun yung kumbaga, ito yung treasure ng buhay natin eh. Yung Biblia. Yun yung lalakaran natin. Kapag hindi mo alam lakaran ng salita ng Diyos, kapatid, mapapahama ka. Mapapahama ka kapag hindi mo alam lakaran ng salita ng Diyos. Kaya napaka-importante, alam mo,
alam natin ang salita ng Diyos at marunong tayong makinig sa kanyang salita. Katulad ni Simon Pedro. At hindi lang natatapos doon. Nung marami silang huli, anong ginawa nila? Tinawag nila yung makasamahan nila. Nag-share sila ng blessing. Kaya kung tayo tumatanggap ng biyaya at sobra-sobra, alam mong sobra-sobra, mapapanis na yan, ay bigay mo. Magbigay ka. Sabihin mo sa katabi mo, magbigay ka. Amen? Huwag kang tikom. Amen? Patapik mo na ang ating mga katabi. Magbigay ka. Amen? Kasi napaka-importante ho. Para tuloy-tuloy ang biyaya ng ating Panginoon, kailangan marunong rin po tayong magbigay. Mag-share ng blessing. Amen? Amen. Sabi nga doon, kahit anong mangyari, dahil lang imposible, ay kayang gawin ng Diyos posible. Posible na yun eh. Magdamag ng huli ng isda, imposible na. Imposible na makahuli. Diba? Ako po, yun nasa Leyte po ako, isang beses lang po ako sumama sa pangingisda, sa panlalaot. Sumama ako sa tito ko. Nanguhuli kami ng isda, gabi, madaling araw, para daw hindi makita ng isda, yung lambat. Amen? Pero ito, umaga. Sabi ng Diyos magdamag na sila, ibig sabihin, gabi ka dapat manguhuli ng isda. Pero ito, yung miracle ng Panginoon, kung titingnan natin, umaga. Umaga, pinalaglag ng Diyos ang lambat. Tingnan natin Pero ang dami pa rin huli. Di ba, posible? Nagiging posible sa Panginoon. Kaya, kung meron ka mang bigat sa puso mo na hindi pagsunod sa Panginoon, kapatid, sumunod tayo sa Panginoon. Dahil yung mga problema na yan, kayang gawin ng solusyonan ng Panginoon yan. Amen? Palakpakan po na natin ating Panginoon. Amen. Ayun po yung una natin. Number 1 natin yan. Obey and listen to God's word. Amen. Pangalawa, amen. Ito, para sa mga kabataan na naririto at sa atin, na may mga magulang pa, obey and respect your parents. Ayan. Isa sa susi para maranasan natin ang pagpapala ng ating Panginoon, obey and respect your parents. Sundin at igalang natin ang ating mga magulang. Amen? Efeso 6:1-3. Sabi sa Ephesians 6:1-3. Ayan. Mga anak, amen. Pakinggan po natin itong maigi. Mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang sa Panginoon sapagkat ito ang nararapat. Verse 2. Igalang mo ang iyong ama't at ina. Ito ang unang utos na may kalakip na pangakong, verse 3. Yan. Ikaw ay giginhawa at habang iyong buhay sa lupa. Amen. Sinong gustong umaba ang buhay at guminawa? Amen. Lahat tayo. Sinong ayaw? Maging suwail ka. Huwag mo sundin ang magulang mo. Amen. Isa sa susi para maranasan natin ang biyaya ng Diyos, ang pangako ng Diyos, sundin natin yung ating mga magulang. Igalang natin ang ating magulang. Dahil yung number one na pinag-aralan natin, obey and listen to God's word. Nagagawa natin to kapag nirespeto natin ang ating magulang. Utos ng Panginoon to Obey and respect your parents Sundin mo, tigalang mo yung magulang Hindi, utos ng Panginoon to na kailangan nating sundin. Nasusunod na natin ang ating Panginoon sa number 1. Diba? Yung salita niya. Kaya napaka-importante para mas maranasan natin ang pagpapala na pangako ng Diyos, kailangan sumunod at igalang natin ang Panginoon. Ang pagsunod sa magulang at paggalang ay kalakip ng biyayang ikaw ay giginhawa. Amen? Hahaba ang iyong buhay. Amen? Sabi nga nung kagabi ni Reverend Rolando, di ba? Kumbaga, 62 na daw siya Amen? 62 na siya Kumbaga, 8 years na lang, kumbaga, may parang bonus na yung edad niya. Kaya napaka-importante sa buhay natin pag umabot tayo ng 70. Ako nga, dream ko, 80. Amen? Kaya kailangan healthy yung mga kinakain natin. Kaya napaka-importante yung nandun yung pagsunod sa ating kapwa, yung nandun yung pagsunod natin sa ating mga magulang. Kung ano man yung inuutos, diba? Pag sinabing maghugas. Amen? Pag sinabing magluto. Amen? Kapag hindi ka nagluto, wala kang kakainin. Amen? Lagi sinasabi ng mga magulang, kapag pasaway ang anak, ganito mararanasan nyo to kapag kayo nagkapamilya na. Amen? Ganun mga dialogue ng mga magulang Amen? Sasabihin nyo, tama ang sinasabi ko. Amen? Ako wala pa naman akong pamilya. Amen? Wala pa akong asawa. Time will come soon. Amen? Amen? Totoo lagi ang sinasabi ng mga magulang na mararanasan mo to kapag nagkapamilya ka. Kasi yung katigasan ng ulo mo ngayon kapag hindi ka nagbago, mararanasan mo talaga yan sa mga anak mo. Amen? Kaya kung ayaw mong maranasan yan ngayon,
Kaya kayo mga kabataan dyan, tayo mga kabataan, sundin natin at igalang ang ating mga magulang. Amen? Walang matinong magulang o walang mabuting magulang na ilalayo niya sa landas ang anak niya. Di ba? Meron bang magulang dito na mahal niya yung anak? O sige anak, dito ka maglalakad ha, dito ako. Yung lalakaran ng anak mo puro tinik, madidisgrasya ang anak mo. Ikaw, kampante ka maglalakad. Di ba? Meron bang ganang magulang? No? Anak, tumabi ka. Pagtabi mo naman, binalibag mo naman. May ganun bang magulang? Wala. Siguro may ganung magulang na hindi kilala ang Diyos. Amen? Amen. Kaya dapat tayo din mga magulang, pag binasa natin itong, kayong mga magulang, pag binasa niyo itong Ephesians, pababa, wag din naman ninyong saktan ang mga damdamin ng inyong mga anak. Amen? Pag binasa natin yung pababa, yung verse na yan, makikita natin yung kung anong trabaho naman ng magulang. Wag niyo naman saktan kami mga damdamin namin. Amen? Amen? Nasasaktan din kami. Amen? Kaya napaka-importante para maranasan natin pagpapala ng Diyos. Yung susi, number 1, obey and listen to God's word. Pangalawa, obey and respect your parents. Amen? Tapik-tapik sa katabi. Simula ngayon, sumunod ka na ha. Amen? Huwag ka nang ano pa ha. Huwag ka nang magreklamo. Huwag ka nang magmormor. Amen? Amen? Kilala mo na ang Panginoon eh. Nakakarinig ka na ng salita ng Diyos. Amen? Dapat tayong mga anak, para kung gusto natin mawin yung ating mga magulang, makita yung pagbabago sa atin. Makita yung respeto sa atin. Makita yung pagsunod muna sa atin. Para makita. Yung mama ko nga dati, kami, pag niyaya namin sa gawain, ma, tara, simba tayo. Ayoko kayo na lang, simba-simba, wala naman nangyayari. Amen? Tinuon yung mga ganong magulang, di ba? Kasi hindi pa nakikita yung pagbabago. Pero ngayon, praise the Lord, no, kasama na namin ang aming nanay magsimba. Amen? Kasi nakikita na yung pagbabago. Amen? Kaya dapat makita muna sa atin yung pagbabago bago mo mawin yung mga magulang mo, yung mga mahal mo sa buhay. Kasi hindi pwede na sisimba-simba ka dito, pag uwi mo, pag walang sinaing, ba't walang sinaing? Nagrereklamo ka. Ba't sisimba-simba ka, tataas-taas ka ng kamay, tapos pag may sinabi ang magulang mo na ganito, wala na, aalis ka na, makalayas nga dito. Hindi pa pwede yung gano'n. Kapag nagsimba ka, nakinig ka na salita ng Diyos, i-apply mo sa buhay mo. I-apply natin sa buhay natin para maranasan natin yung tunay na pagpapala ng Diyos. Amen? Palakpakan po natin Panginoon. Number 3. Amen. Be faithful to God. Amen? Maging tapat tayo sa Panginoon. Be faithful. Ayun yung number 3 natin. Be faithful to God. Kailangan natin maging tapat sa Diyos sapagkat ang Diyos ay tapat sa atin. Amen? Ang Diyos ay tapat sa atin, hindi yan nagbabago. Noon, ngayon, at kailanman, ang Diyos, hindi yan magbabago. Amen? Kahit ikaw magbago ka na ng kutis, kahit ikaw magbago ka na ng pag-uugali, ang Diyos, laging tapat yan. Kapag ang pangako ng Diyos, nangako ang Diyos, tutuparin niya yan. Amen? Kaya sinabi ko nga kanina, ang Diyos nagpapako para sa kanyang pangako. Pero ang tao, pag nangako, napapako. Amen? Sabi mo sa katabi mo, huwag ganun. Amen? Huwag ganun. Sabi mo, umayos ka. Umayos ka. Amen? Kailangan maging tapat tayo sa Panginoon. Amen? Isaiah 45:23. Sabi sa Isaiah 45:23. Amen. Ako ay tapat sa aking pangako. Tingnan po natin yung pangako ng Diyos. Amen? Ako ay tapat sa aking pangako at hindi magbabago. At tutuparin ko ang aking mga pangako. Lahat ng tao ay luluhod sa aking harapan at mangangakong sila'y magiging tapat sa akin. Amen? Sabi ng Panginoon, siya'y tapat pag sa kanyang pangako. Kapag sinabi ng Diyos, pagpapalain ka ng Diyos. Amen? Pag sinabi ng Diyos, iangat ka ng Diyos. Amen? Hindi pwede pag sinabi ng Diyos na itataas ka niya, ang pangako, ang Diyos kasi, isa lang ang hindi niya kayang gawin. Yung magsinungaling. Amen? Yung magsinungaling lang, hindi kayang gawin ng Diyos. Diyos siya eh. Salita niya to eh. Pero ba't kung ang Diyos marunong magsinungaling, hindi siya ganun. Amen? Isa lang, hindi kaya nang gawin ng Diyos. Yung magsinungaling. Saka yung free will ng tao. Yung pahiyamasukan. Yung kagustuhan ng tao, yung free will ng tao. Amen? Sabi mo sa katabi mo ngayon, tapat ang Diyos. Yung mga paanto, yung mga ano dyan. Amen? 2 Timothy 2:13. 2 Timothy 2:13 yan.
Kung tayo man ay hindi tapat, kung tayo man ay hindi tapat, siya ay nananatiling tapat pa rin sapagkat hindi niya maaaring itakwil ang kanyang sarili. Amen? Kung tayo man daw ay hindi tapat, siya ay mananatiling tapat pa rin sa atin. Amen? Kaya yung mga pangako ng Diyos sa buhay natin, panghawakan natin yan. Yun nga, meron isang matanda sa akin dati. Naalala ko pa, year 2016 yata, sa akin siya. Sabi niya, bro, for 3 years from now, gagamitin ka ng Lord. Sabi niya sa akin. Ayan. Ako naman, yung binigay niya sa akin yun, pinagpipray ko, Lord, totoo ba na gagamitin mo? Kasi hindi ako handa sa ganito eh. Hindi ako handa na yung mag-share, yung maganto. Ito, nahihiya talaga ako at ngayon, nahihiya pa rin ako. Amen? Kumbaga, Lord, hindi ko ito kaya. Sabi ko, mag-share. Sabi ng tanda na yun, hindi ko nakakalimutan yun na 3 years from now, 2016 yata yun. Hindi ko lang alam kung anong taon yun eh. Basta mga ganun. 3 years from now, gagamitin ka ng Lord. I-increase ng Lord yung wisdom mo, yung knowledge mo, i-increase ng Lord. Sabi ko naman, praise God. Amen. Sino bang ayaw yun? Di ba? Magdideclare sa'yo ng tao. Kaya masarap yun. Kapag may nagdideclare sa'yo ng tao, tanggapin mo. Pag may nagsabi sa'yo, bro, pagpapalain ka ng Lord, tanggapin mo agad. Amen. Amen. Kasi dinideclare niya sa'yo yun eh. Nakikita niya sa'yo yun. Kaya napakasalamat sa taong yun na nagbigay ng salita na galing sa Panginoon. Kaya nagpapasalamat ako sa buhay niya. Ngayon, ang Diyos ay mananatiling tapat kahit tayo ay minsan o madalas hindi tapat. Amen? Ako, minsan talaga, sa buhay ko, may mga pangako ako sa Diyos. Amen? Hindi naman ako yung taong may mga pangako din ako sa Diyos na hindi ko rin natutupad. Amen? Pero kapag naaalala ko yung pangako ko sa Diyos, humihingi ako ng tawad. Amen? Kasi bakit? Nangako ka sa Diyos eh. Hindi naman tao yung pinangakuan mo. Hindi naman tao yung pinangakuan ko na babaliwalain ko lang. Kaya kapag meron ako nagagawa na mali, na pinangako ko to sa Diyos, talagang umiiyak ako sa Lord. Nangako. Kasi tayo mga Kristiyano, kapag nangako tayo sa Diyos, nagawa natin yung mali, ipapaalala sa'yo ng Diyos yan. Di ba't pangako mo sa akin na magbabago ka na? Diba? Di ba't sabi mo, pangako mo sa akin, magbabasa ka na ng salita ko? Minsan nakakaligtaan mo, ipapaalala sa'yo ng Diyos ang pangako na yan. Amen? Para mas maunawa natin, mas lumapit tayo sa Kanya. Para maging tapat tayo sa Panginoon. Amen? Sa pagiging tapat sa Panginoon, kailangan be faithful to give your tithes. Amen. Para maranasan mo, ma-experience mo yung tunay. Hindi lang pong pagpapala ito, tunay. Tunay na pagpapala, genuine. Kumbaga, yung tunay na pagpapala ng Diyos, kailangan faithful ka sa pagbibigay ng tithes. Amen? Pangako ng Diyos yan eh. Wala na po tayong mababasa sa salita ng Diyos na kung saan nagsasabi na subukin nyo ako. Dalin nyo yung ikapo. Diba? Sa Malakay 3:10 lang po natin mababasa na sabi ng Panginoon, subukin nyo ako sa ganitong bagay. Kasi mahirap subukin ng tao pagdating sa ganito. Chiking! Amen? Mahirap. Amen? Minsan kapag bigayan na, giving, nagkakaroon na ng mata ang mga daliri. Asan ba yung dito? Marunong kumapa. Amen? Amen? Kaya sa buhay natin, dapat yung para sa Panginoon yan. Amen? Sinabi ko nga ito sa mga disciple ko hindi tinatanggap sa langit ang magnanakaw. Amen? Bakit? Kasi kapag tinanggap sa langit ang magnanakaw, ikaw lang yung magnanakaw dyan. Baka nakawin mo yung mga kayamanan sa langit. Hindi mo kayang ibabayan. Amen? Kaya sa buhay natin, lagi natin tandaan, hindi tinatanggap sa langit ang magnanakaw. Paano ka magnanakaw? Amen? Yung hindi mo palang pagbigay ng tithes, ninanakawan mo na ang Diyos. Ang 10% ay para sa Panginoon. Amen? Yung kumbaga, kung may 100 pesos ka, bigay mo yung 10 piso. Itabi, sa'yo yung 90. Di ba napaka-bless mo pa? Diba? Ako po, nasa probinsya po ako, nag-aani po kami ng palay. Kapag naka-10 kang palay, 10 sakong palay, meron kang isa. Amen? Ayun po yung patakaran doon. Mag-aani ka, magagapas ka ng palay, gandito yung putik, luluhod ka na lang. Amen? Ang hirap ng buhay sa probinsya, mag-aani ng palay. Ngayon, kapag naka-10 sako kayo, ilang kayo mag-aani? Siguro, palagay nyo, grupo kayo, 5. 5 kami. Mag-aani kami ng palay, kunyari, maka-20 kami. Yung dalawa nyo, kumbaga yung 10% ng 10, isa. Isa na sa amin sa 10. Kapag 20 yung sako, 2. At hindi lang natatapos dun. Dadalhin pa namin sa may-ari yun. Siguro yung layo. Dito, subok yan ng kapatid ko, si Pastor Dong.
Siguro yung layo, pinakamalayo na ganyan. Siguro, pinakamalayong naranasan ko hanggang dito, hanggang Jollibee Molino. Yan. Ang daanan mo dyan, pilapil. Palayan, hanggang to kaliit lang. Amen? Buhat-buhat mo yung 44 kilos na palay. Tsamba mo lang kapag tuyo pa yung palay. Pero kapag basa ang palay, umaabot siya ng 60 kilos. Amen? Buhat-buhat ko yun. Dadali namin yun sa may-ari. Ayun yung pinakamalayo. Yung sinasabi ko kay Lord, umiiyak na lang ako, tumutululuha ako kasi ang hirap. Pero tingnan natin sa Panginoon, hinihingi lang ng Diyos 10. 10% lang sa iyo yung 90. Pero sa literal na mundo, katulad na naranasan ko, siyam sa may-ari, isa lang sa iyo. Amen? Pero sa Diyos, siya ang may-ari na lahat, 10% lang sa Kanya, 90 sa iyo. Amen? Di ba napaka-bless mo pa? Sino pa naman dito na, sige, mag-business tayo, sagot ko na lahat yung kapital. Lahat, sagot ko na. Amen? Ikaw lang magmamando. Ikaw lang ang magmamando ng mga kung anong gagawin. Pag kumita yan, okay. Amen? O ngayon, kumita. Example, kumita ng 1,000. Amen? Yung kunyari, ako yung nagkapital ng business, o sige, dahil naka 1,000 tayo, bigay mo na lang sa akin yung 100. Sa iyo na yung 90. Di ba? Siguro yung tuwan-tuwa yung taong yun. Napakabuti naman na yun. No? Grabe. Ikaw na yung nagkapital, sa'yo na lahat. Wala kang gagawin kundi imando mo na lang yung ganyan. Ganon kasi ang Diyos. Binibigay na lahat ng Diyos sa atin. Tayo na lang yung kikilos. Basta ibigay lang natin yung para sa Diyos. Amen? Ayan ang susi para pagpalain tayo ng Panginoon. Ibigay natin yung tithes para sa Panginoon. Amen? At hindi lang yun. Be faithful to give your time to God. Amen? Napakalaga po na maging tapat tayo na ibigay yung oras natin sa Panginoon. Diba? Sabi nga sa Matthew 6:33, seek first the kingdom of God. Unahin natin siya and His righteousness, and all these things shall be added. Diba? Lahat ng mga bagay, idadagdag. Yung Matthew 6:33, yung Matthew 6, pag binasa po natin ang buo yan, nandun yung idadagdag sa atin ng Panginoon. Amen? Nandun yung mga idadagdag, yung mga susuotin mo, yung mga iinumin mo, nandun lahat yung idadagdag. Kaya sabi sa Matthew 6:33, all these things, lahat ng mga bagay na yan, idadagdag ko sa'yo. Basta't unahin mo lang ako. Unahin mo lang yung kaharian ko. Amen? Ito na po yung kaharian ng Diyos. Tayo po ang kaharian din ng Diyos. Na kailangan sa pagising pa lang sa umaga, mag-pray tayo. Amen? Pagtulog, mag-pray. Okay? Yung kanta na sa mga pambata ng pray. Pray every day. Amen? Pray tayo ng pray every day. Amen? Kasi yun yung komunikasyon natin sa Panginoon. Basta cellphone, gumagamit tayo ng cellphone para makapag-communicate sa mga kapatid natin, sa mga mahal sa buhay. Ang ginagamit natin sa Panginoon, prayer. Nakikipag-usap tayo sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin. Bigay natin yung time sa Panginoon, yung para sa Diyos. Amen? Isa sa pagiging tapat sa Diyos ay yung manatili ka sa Kanya kahit dumaranas ka ng mga pagsubok sa buhay. Amen? Isa sa pagiging tapat pa sa Diyos, kahit dumaranas ka ng pagsubok, suliranin sa buhay, ay nananatili ka pa rin tapat sa Kanya. Amen? Sabi nga sa Santiago 1:12, sabihin po natin, Santiago 1:12, James, mapalad ang mga taong nananatiling tapat, amen? Tapat sa kabila ng mga pagsubok, nabubulol na po ako. Mapalad ang mga taong nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok, sapagkat matapos siyang subukin, tatanggap siya ng gantimpala ng buhay na pinangako ng Panginoon sa mga umiibig sa Kanya. Amen? Sino po may problema dito? Taas kamay. Yes. Taas po natin kamay, may problema. Amen? Yun din ang taas, abnormal yun. Lahat tayo may problema, amen? Tapikin mo yung katabi mo ulit. Mapalad ka pala. Amen? Bakit? Mapalad ka kasi dumaranas ka ng pagsubok, ng problema. Amen? Kaya kapag dumaranas tayo ng pagsubok, ng problema, mapalad tayo. Amen? Sabi mo ulit, mapalad ka. Dumaranas ka ng problema ngayon Amen? Mapalad pala tayo. Amen? Ayun yung pangatlong susi para maranasan natin pagpapala ng Diyos. Maging tapat tayo sa Panginoon. Pang-apat, have faith in God. Amen? Magkaroon tayo ng pananampalataya sa Diyos. Dahil sabi nga, ang walang pananampalataya daw ay hindi nakakalugod sa Panginoon. Amen? Kaya kailangan magkaroon tayo ng faith sa Panginoon. Magkaroon tayo ng tiwala. Sabi sa Mark 11:22-24, ayan, sumagot si Jesus, manalig kayo sa Diyos. Tandaan ninyo ito, kung kayo'y nananampalataya sa Diyos at hindi kayo nag-aalinlangan, maaari ninyong sabihin sa bundok na ito, umalis ka riyan at tumalon ka sa dagat. At ito nga ang mangyayari. 24,
Kaya't sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin ninyo sa panalangin, maniwala kayong natanggap na ninyo iyon at matatanggap nga ninyo iyon. Amen? Ano daw nakukuha natin pag meron tayong pananampalataya sa Panginoon? Kaya daw nating ilipat yung bundok. Umalis ka riyan at tumalan ka. Subok. Amen? Subok mo nga yung bundok mayan. Ikaw bundok, umalis ka dyan. Pumunta ka sa dagat. Hindi po literal na ganun Baka nami-misunderstand tayo. Ang ibig sabihin doon, yung mga gabundok na problema mo. Amen? Yung mga suliranin mo sa buhay. Ikaw, problema ka sa buhay ko, umalis ka dyan. Amen? Ipag-pray po natin sa panalangin, ipag-pray natin yung mga problema natin na may pananampalataya sa ating Panginoon. Ano man yung pagsubok, ano man yung mga suliranin sa buhay, yung mga gabundok na problema, amen? Kaya alisin ng Diyos yan. Magkaroon lang tayo ng faith sa Kanya. Amen? At pag meron kang pananampalataya sa Panginoon, amen? Merong grasya, hindi disgrasya. Amen? May pagpapala. Sabi mo, pagpapala. Amen? Bakit kaya pag-usapang pagpapala, no? Kunyari, example, may bigayan. Bigayan doon. Ganito kasi ang term ng faith Ang ano ng faith. Ang faith kasi, yung hindi mo nakikita, pero naniniwala ka. Amen? Ganito, example. Bro, merong bigayan doon Tag sa 10,000 daw, isang tao, isang ulo. Hindi mo pa nakikita, pero sinabi lang sa'yo. Di ba? Hindi mo nakikita yon. Pero dahil naniniwala ka, nananampalataya ka, pupunta ka doon. Amen? Uy, totoo pala. May bigayan pala dito. Di ba? Pagpapala ng Diyos dahil nagkaroon ka ng pananampalataya. Nagkaroon ka ng tiwala sa nagsabi sa'yo. Pero kung di ka nagtiwala, hindi mo mararanasan. Amen? Dahil ang pagpapala ng Diyos, yung nararanasan natin, effects na lang yan Kumbaga, epekto na lang yan ng pagpapala ng Diyos. Kumbaga, ito cellphone, epekto na lang ito talaga ng pagpapala. Pero ang tunay na pagpapala, hindi mo talaga natin nakikita. Amen? Yung pagpapala nito, epekto na lang ng pananampalataya natin sa ating Panginoon. Amen? Kaya kung gusto natin ng magkaroon ng pagpapala sa Panginoon, have faith in God. Sabihin mo, mananampalataya ako sa iyo, Panginoon. Amen? Napaka-importante na meron tayong pananampalataya sa Kanya. Dahil kung wala tayong faith sa Lord, hindi natin mararanasan ang pagpapala ng Diyos. No? Kung meron tayong faith sa Panginoon, matatanggap natin yung healing. Yan. If you have faith in God, you will receive healing. Amen? Victory, blessing, provision. No? Ipo-provide ng Panginoon yung pangangailangan mo. Magtiwala lang tayo sa manampalataya lang tayo sa Kanya. Amen? Kung ano man yung lakarin natin sa buhay, magtiwala pa rin tayo sa Kanya. Manampalataya tayo sa Kanya. Para malugod ang Diyos, kailangan may faith tayo sa Kanya. Kaya napaka-importante para maranasan natin. Itong mga susing to, kumbaga, itong susi na to, ang pinaka talagang parang naranasan natin tunay na pagpapala, alam niyo pong yung tanggapin natin yung Panginoon. Yung tanggapin natin ang Panginoon sa buhay natin. Kumbaga, sa example, papasok ako sa bahay. Diba? Anong kailangan mong gawin para makapasok ka? Pero nakikita mo na yung pagpapala, bahay, malaki, mansyon. Yan, nakita mo na, imagine nyo, bahay na malaki, mansyon. Yan. Nakita mo na yung mayroong pagpapala sa loob niyan. Imagine nyo ang Panginoong Jesucristo yan. Amen? Papasok ka ngayon. Anong kailangan mong gawin para pumasok? Para mabuksan ang pinto? Kailangan mo ng susi. Diba? Ito yung susi. Para mas maranasan mo yung blessing. Kasi nandiyan na yung biyaya Tinanggap mo na ang Panginoong Isus Andun na yung pagpapala, ang Diyos. Ang kailangan mo na lang, susi. Buksan yung pagpapala. Kaya itong mga to, ito yung susi para magkaroon tayo ng pagpapala. Tunay na pagpapala sa ating Panginoon. Amen? Saan ba nagmumula ang pananampalataya? Amen. Saan ba nagmumula ang pananampalataya? Nagmumula ang pananampalataya sa pakikinig ng salita ng Lord. Sabi sa Roma 10:17, di ba? Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Ang pananampalataya, amen, ay nagbubunga sa pakikinig at pakikinig naman. Nagbubunga ng pangaral tungkol kay Kristo. Amen? Nanggagaling daw ang pananampalataya sa pakikinig. Amen? Kung wala kang pinakikinggan sa salita ng Diyos, ano yung pinapanampalatayaan mo ngayon? COVID? Amen? Election? Amen? Problema? Amen? Kasi yun yung naririnig mo Kaya napaka-importante, yung number 1 natin, ba? Obey and listen sa Panginoon. Dahil kung hindi tayo nakikinig ng salita ng Diyos, hindi natin sinusunod ang Diyos, ano yung mayroong kang pananampalataya ngayon? Amen? Baka onting kanti lang sa'yo, wala na. Inis ka na, wala nang faith wala nang tiwala sa Panginoon Onting asar lang sa'yo ni taning, wala na, bigay na, wala nang faith. Amen? Kaya napaka-importante, marunong tayong makinig. Sabi doon, sa pakikinig at pakikinig, hindi lang
makikinig ka ngayon, itatago sa tenga mo. Sa pakikinig mo, makinig ka pa na makinig. Hanggang pumunta sa puso mo. Amen? Hanggang pumunta sa puso natin. Ano pa? Saan pa nagbumula ang pananampalataya? Sa mga pagsubok. Amen? Kapag ikaw dumaranas ng pagsubok, mas lumalakas yung pananampalataya mo para magtiwala sa Panginoon. Sabi sa Santiago 1:3, 1:3 nga to. Mga kapatid, mag-ala kayo kapag kayo dumaranas ng iba't ibang uri ng pagsubok. Dapat ninyong malaman, pakinggan po natin, dapat ninyong malaman na nagpapatatag ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng pagsubok. Amen? Kanina, mapalad ka pala kapag dumaranas ka ng pagsubok. Amen? Ngayon, mapalad ka ulit. Kasi napapatatag ang pananampalataya mo dahil sa pagsubok na yan. Amen? Dahil sa suliranin na buhay na yan. Nagpapatatag ng pananampalataya. Kaya wag mong sabihin na, Lord, ba't ganito? Meron nga isang tao, hindi ko na lang sabihin pangalan na. Merong isang tao na lasing siya. Ayun. Umakyat sa taas. Hindi ko makalimutan to eh. Nagsabi, kina-question niya ang Diyos. Lord, bakit nangyayari sa buhay ko? Hindi mo ba ako mahal? Magpapakamatay na ako. Amen? Kumbaga, bakit binigay mo sa akin yung gantong buhay? Amen? Bakit ganito yung nangyayari sa buhay ko? Ayoko na, magpapakamatay na ako naman. Nakatingin lang ako, tinitingnan ko kung tatalon. Kasi nga lasing eh. Siyempre ako naman, alam ko naman yung tao kung tatalon o hindi. Tinitingnan ko, sabi ko, Lord, bakit kina-question ka ng tao? Sabi ko, hindi niya ba alam na dahil nangyayari sa buhay niya, dahil siya rin may kagagawan? Amen? Kasi ang Diyos naman, sino ba naman ang Diyos na maglalagay sa iyo sa kapahamakan, sa pagsubok na yan, na hindi mo kaya? Amen? Meron bang anak dito? Sige anak, lumangoy ka dyan. Alam mo, hindi marunong lumangoy anak ko, palalangoyin mo. Amen? Hindi ganun ng Diyos. Amen? Ilalagay ka ng Diyos sa suliranin na yan, sa pagsubok na yan, dahil alam ng Diyos, kaya mo yan. Amen? Dahil alam ng Diyos, tatawag ka sa Kanya. Amen? Dahil alam ng Diyos na meron kang pananampalataya sa Kanya. Amen? Amen? Sabi nga, hindi ang Diyos basta-basta. Alam ng Diyos lahat ng buhay mo. Alam ng Diyos bilang ng buhok mo. Alam ng Diyos kung kailan ka mawawala sa mundo. Amen? Ang kailangan lang natin magkaroon ng pananampalataya sa Kanya para malugod siya sa atin. Amen? Kaya ay napaka-importante sa buhay natin. Kaya na mapalad. Ngayon, nagpapatatag naman ang ating pananampalatayang pagsubok. Number 5, last. Amen? Inaantok na po ba? Huwag kayong mag-alala, sino po nag-fasting ngayon? Huwag kayong mag-alala na gutom. Yan, fasting po rin ako 2 to 10 p.m. Yan. Kaya, Lord, ito yung pagkain natin ngayon. Bubusugin natin yung spiritual natin. Amen? Dahil sabi nga sa Matthew 4:4, hindi lang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa salita ng Diyos. Amen? Kaya kung gutom na yung physical nyo, mamaya ka na magutom. Bulungan nyo, mamaya ka na magutom. Remain in God, number 5. Yan. John 15:5-7. Yan, manatili tayo sa Panginoon. John 15:5-7. Ako nga ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya ang siyang magbubunga ng sagana. Sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. 6. Ang hindi nananatili sa akin ay matutuyo at itinatapon gaya ng sanga. Ang ganoong mga sanga ay tinitipon, hinihagis sa apoy at sinusunog. Verse 7, dito na lang po ang babasa. Kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang aking mga salita, hingin ninyo ang anumang nais ninyo at ibibigay iyon sa inyo. Amen? Ang 5 natin, remain in God. Manatili tayo sa Panginoon. Dahil sabi doon, kapag tayo hindi nananatili sa Panginoon, hindi tayo nakakabit sa Panginoon, ano sabi doon? Tayo'y ititipon. Amen? Ihagis o susunugin. Amen? Sino pong gustong masunog? Amen? Sino na po nakaranas mapasok? Oh, amen, di ba? Masakit. Amen? Sino na po nagbilad sa init na napakatagal, yung nakaraang init? Ang mainit, ang sakit sa ulo. Amen? Ito pa kaya, kapag wala ka sa Panginoon. Kapag hindi ka nanatili sa Panginoon, itatapon ka sa apoy. Amen? Ayaw natin yun. Kaya tayo nandito dahil alam natin may Diyos na magliligtas sa atin. Amen? Kaya napaka-importante yung number 5 natin. Importante po ito. Para maranasan natin tunay na pagkapala ng Diyos, ma-experience natin. Ito yung 5 susi na manatili tayo sa Panginoon. Amen?
Kaya napaka-importante manatili. Sabi nga, ano man ang ating hingin, ito'y ibibigay sa atin kung tayo ay mananatili sa kanyang salita. Maraming pagpapala ang matatanggap natin kung tayo ay mananatili sa kanya. Unang pagpapala na matatanggap natin, magbubunga ka ng sagana. Ano yung bunga sagana? Amen? Kunyari, kung ikaw ay nagtatrabaho, kung ikaw ay may business ngayon, pagsasaganahin ng Panginoon yan. Kung ikaw ay nagtatrabaho, pasasaganahin ng Diyos yung kalusugan mo. Amen? At hindi lang po yung pagpapala ng Diyos, material o physical. Amen? May pagpapalang spiritual. Lagi nating naisin o i-aim yung pagpapalang spiritual. Bakit? Kasi kung yung spiritual natin malakas, punong-puno ng pagpapala, amen, magre-reflect na lang eh. Kumbaga, yung physical natin, yung mental natin, mag-aano na lang kapag yung spiritual natin malakas. Amen? Kaya napakita yung magbubunga tayo ng sagana kapag tayo nananatili sa ating Panginoon. Pangalawa, mas lalalim ang relasyon mo sa Kanya. Amen? Diba, kapag araw-araw mo kasama yung kapatid mo, araw-araw mo kasama yung mahal mo sa buhay, diba, mas lalong lumalalim yung relasyon natin. Mas lalong lumalalim ang relasyon mo. Amen, sa Kanya. Ganon din. Ang isang pagpapala ng Diyos kapag nanatili tayo sa Kanya, mas lalalim yung relasyon natin sa Kanya. Amen? Gusto nating mas lumalim tayo sa Kanya. Amen? Sinong ayaw lumalim sa Panginoon? Amen? Inaantulad ko po yung salita ng Diyos din sa dagat. Na kung saan, kapag ikaw sumisid ka sa dagat, doon mo makikita yung ganda eh. Diba? Yung mga corals, yung mga gandang isda. Diba? Ganon din po ang salita ng Diyos kapag tayo manatili sa Kanya. Diba nga sabi sa 7, kung mananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang aking mga salita, hingin ninyo ang anuman nais ninyo at ibibigay sa inyo yun. Amen? Ano man ang hingin natin. Basta alam mong nananatili ka sa Panginoon. Basta alam mo nagbubunga ka sa Panginoon, hingin mo yung sa Panginoon. Hingin mo yung sa Panginoon. Basta ito hindi mo ikapapahamak. Amen? Pero kung ito'y kapapahamak mo, hindi bibigay sa'yo ng Diyos yan. Kahit anong iyak mo pa dyan, kahit anong load mo pa dyan, hindi bibigay sa'yo ng Diyos yan. Amen? Siguro gagawin na lang ng Diyos yan dahil sa sarili mong kalakasan. Sige, dahil gusto mo yan, gagawin mo na lang kahit mapahamak ka. Gagawin mo na lang kahit masama na pala. Dahil gusto mo eh. Pero kapag gusto ng Diyos yan, at hindi ka mapapahamak dyan, ibibigay ng Diyos yan. Wala nang ano-ano yan bibigay. Yes na kagad yan. Amen? Meron kasing tatlong answer ang Panginoon kapag dating sa paghihingi natin, sa panalangin natin. Una, no. Hindi yan, anak, kasi nakakasama sa yan. Bawal sa yan, wag yan. Sunod, wait. Anak, maghintay ka lang. Baka hindi pa tamang panahon para sa iyo yan. Amen? Baka kapag binigay ko sa iyo ngayon yan, mapahama ka. Yung pangatlo, yes. Amen? Kapag nalangin ka sa Panginoon, hangingi ka, yes, sige. Bibigay ko sa iyo yan dahil makakabuti sa iyo yan. Mapaparangalan mo ako dyan. Sige, yes ako dyan. Amen? Diba sa mga magulang, Dad, pa, bili mo nga ako ng ganito, kailangan ko sa pag-aaral. Sige anak, bumili ka ng ganito. Pero sabi ko, Dad, bili mo naman ako ng cellphone para maipagmayabang ko. Hindi, bahala ka dyan. Di ba? Ang Panginoon, kailangan matuto lang tayong maghintay sa pagpapala ng Diyos. Amen? Kaya ngayon niya, yung limang susi para maranasan natin tunay na pagpapala ng Diyos. Yung una, ano yung una natin? Obey and listen to God's word. Pangalawa, obey and respect your parents. Pangatlo, be faithful to God. Pang-apat, have faith in God. Panglima, remain in God. In conclusion natin, kung nais natin maranasan ang tunay na pagpapala ng Diyos sa ating buhay, tanggapin natin siya sa ating buhay. Amen? Dahil kapag tinanggap mo, pinapasok mo ang Diyos sa puso mo, sa iyong buhay, amen, ang pagpapala ng Diyos, rumaragasa yan. Amen? Rumaragasa ang pagpapala ng Diyos kapag tinanggap natin ang Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ang Panginoon. Amen. Tayo po yung manalangin. Hallelujah. Lord, salamat Panginoon sa gabing ito, Panginoon, na kung saan, O God, na nalaman namin, Panginoon, kung ano ang susi, Panginoon, para mas maranasan namin ang pagpapala mo, O God. Tunay nga, Panginoon, sa gabing ito, O God, I pray, O God, na maisapamuhay namin ang iyong salita, na matuto kaming makinig at sumunod sa iyong mga salita, Panginoon. Matuto kaming sumunod at igalang ang aming mga magulang. At Lord, magkaroon kami, Panginoon, ng pananampalataya sa iyo, Panginoon. Hallelujah, Lord. At manatili kami sa iyo, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, na wala kaming ibang tatawagin, kundi ikaw lamang, Panginoon. Wala kaming ibang pagkakatiwalaan, Panginoon, kundi ikaw lamang, Panginoon.
Wala kaming ibang nanaisin, kundi makapasok sa iyong kaharian at maranasan namin ang iyong presensya, Panginoon. Lord, sa gabing ito, Panginoon, Lord, tunay nga, Panginoon, ang pagpapala mo, Panginoon, ay maranasan namin spiritually, mentally, physically, emotionally, Panginoon. Maranasan namin, Panginoon, ang iyong biyaya, Panginoon, ang iyong blessing, Panginoon. Na kung saan, Panginoon, kapag kami pinagpala mo, O Diyos, magamit namin, Panginoon, upang ikay maparangalan namin. Magamit namin, Panginoon, upang maihayag, Panginoon, ang iyong mga salita, Panginoon, ang iyong mensahe, Panginoon, sa mga taong hindi pa nakakinig ng iyong salita, Panginoon. Lord, ang pagpapalang ito, Panginoon, ay maging kayamanan namin, Panginoon. Dahil sabi mo, Panginoon, sa iyong salita, O God, kung nasa ng aming puso, nandun ang aming kayamanan, Panginoon. Kaya naman, Panginoon, inilalagay namin ang aming puso sa iyo, para ang aming kayamanan ay nasa iyo, Panginoon. Lord, salamat, Panginoon, sa iyong mensahe. Salamat sa iyong salita, Panginoon, at sa mga kapatid kong naririto, at sa mga kapatid kong nanonood, Lord. Tuloy nga, Panginoon, ang kanilang buhay at pamilya, Panginoon, ay pagpapalain mo na siksik, liglig at tumaapa, O God. At Lord, pag mangyayari lang yung Panginoon, kapag kami naging faithful sa iyo, Panginoon. Lord, tunay nga, Panginoon, na maging faithful kami sa iyo, Panginoon, sa pagbibigay ng oras, ng tithes, Panginoon. Tunay nga, O God, na ikaw lang ang dadakilain namin sa aming buhay at walang ibang maitaas, kundi ikaw lamang, Panginoon, sa mundong ito, Panginoon. Walang ibang dapat paparangalan, kundi ikaw lamang, Panginoon, sa mundong ito, O God. Tunay nga, Panginoon, inaangkin namin ang pagpapala na nanggagaling sa iyo, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa iyong papurit pagsamba sa tanging pangalan ng anak na si Jesus. Amen. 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 Praise the Lord. Ay po idadako sa operatory. So, sa ating pong pagbibigay, mga magulang, mga matid, meron pong sinabi ang Diyos sa aklat ng Exodus sa mga Israelita. Mga pangako niya kung paano ma-experience yung blessing. Ang sabi po dito, Exodus 23 verse 25, worship the Lord your God, and His blessing will be on your food and water. I will take away sickness from among you. Anong sabi? Worship the Lord your God. Pag sinabing worship, yun ba'y tugtugan? No. Even sa ating pagbibigay, pinupuri mo ang Diyos. At anong pangako ng Diyos? If we worship God through giving, ang sabi diyan, and His blessing will be on your food and water. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, kapatid, ang totoo po, we are blessed na. Once na tinanggap mo si Jesus Christ, na inaccept siya natin dito sa ating puso at sa ating buhay, we're blessed by God na. Totoo po yun. Tayo pinagpalanan ng Diyos. Amen? Kaya nga po sa ating pinag-aralan ngayong gabi, kunin natin yung obedience. Kailangan po nating sumunod para ma-experience mo ang biyaya at pagpapala ng Diyos sa ating mga buhay. At ang pangako ng Diyos sa mga Israelita nung panahon ng Exodus, panahon ni Moises, ito pong sabi, and His blessing will be on your food and water, and I will take away sickness from among you. Diba? Ilalayo tayo ng Diyos sa mga karamdaman. If we experience the blessing of God, ngayon po, mga magulang, mga kapatid, ikaw na nandyan sa tahanan, kapatid, ikaw na nakikinig ngayon, mga magulang, mga kapatid, di ba? Kung gusto mong maranasan ang biyaya ng ating Panginoon, worship God through our giving. Amen? Hindi po ito yung giving na nag-worship ka lang through singing. Lahat ng ating gagawin, considered ito na worship sa ating Panginoon. Amen? Kaya nga ang biyaya at habag ng Diyos, mga magulang, mga kapatid, sasama siya sa atin if we obey God sa kanyang mga salita. Amen? Kaya nga po, katulad po ngayon, binaba ng ating Bishop Leo. Di ba? Blessing brings wealth. Amen? Pwede kang may wealth, pero wala kang blessing. Amen? Maraming tao, maraming wealth. Maraming yaman. Maraming kotse. Maraming ari-arian. Maraming bahay. Lupa. Lahat meron silang wealth, but wala silang blessing. Dahil ang blessing po nagmumula sa Diyos. Hindi po pwede itong makuha sa tao. Ang nagbe-bless po sa tao ay ang Diyos. Dahil yung wealth, nilikha na ng Diyos yan. Ma-experience mo lang yan, kapatid. Kahit sino pwedeng ma-experience yan.
Pero yung blessing na nagmumula sa Diyos, ang tanging makaka-experience lamang yan, yung mga taong nag-surrender ng buhay sa Kanya. Yung mga taong nagsuko ng buhay. Yung mga taong handang magtiwala sa Diyos sa Kanyang kayamanan. Amen? Kaya nga po sa ating pagbibigay, kapatid, kung gusto mong maranasan ang ating Panginoong Jesucristo, ang Panginoon, ang biyaya ng Diyos na nag-uumapaw, hanga din natin na ang ating pagbibigay ay considered mo na worship. Diba? Huwag ka lang basta-basta magbigay. Worship mo to sa Panginoon. Amen? Huwag lang nagbigay ka ng ganyan, nagbigay ka ng ganito. No. Diba? Considered mo na pinupuri mo ang Diyos. Amen? Let us pray. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa gabing ito. Tunay nga, O Diyos, na sa iyo namin tinitiwala ang aming mga offering na ito, Panginoon. Kami po'y magtatanim, Panginoon, at ikay pupurihin namin sa aming pagbibigay. Lord, dalangin ko, Panginoon, pagpalain mo ang buhay ng bawat isa na aking mga kapatid na magbibigay at nagbigay ng panahon, Panginoon, oras, O God, sa pakikinig ng iyong salita. Tunay nga, O Diyos, ay declare, Panginoon, na pagpapalain mo sila, Panginoon, sa kanilang mga buhay, O God. Tunay nga, O Diyos, na sa iyo namin tinitiwala ang aming mga tinatangkilik. Tunay nga, O Diyos, na patunayan mo sa iyong salita na kung saan sinabi mo, Panginoon, na will be on your food and water, Panginoon, isasama ka dito, Panginoon. Salamat, Lord God. We praise you. We honor you, God. In the name of Jesus. Amen and amen. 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 Muli po tayong tumayo sa presensya natin, Panginoon. Pasalamatan natin ating Panginoon, ating Diyos, sa Kanyang pag-ibig, sa Kanyang pong salita natin po narinig sa gabi po ito. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give Amen. Hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah, Panginoon, Lord God. Lord God, Lord, maraming salamat po, Panginoon, Lord God, sa panibagong araw, Panginoon, Lord God, sa panibagong victory, Panginoon, Lord God, na ibinigay niyo po sa amin, Panginoon, Lord God. Lord, tunay nga, Panginoon, ang iyong salita, Panginoon. Lord, ang nagbibigay buhay, Panginoon, Lord God, ang nagbibigay ng biyaya, Panginoon, sa pang-araw-araw namin, Panginoon, na pangangailangan, Panginoon, Lord God. Lord, sa pamamagitan ng iyong salita, Panginoon, Lord God, Lord, kami ay iyong laging binubuhay, Panginoon, Lord God. Binibigyan ng iyong lakas, Panginoon, Lord God. Lord, sa amin natutunan, Panginoon, Lord God, sa ibinigay mo, Panginoon, na may
mabiyaya, Panginoon, na aming pagkain, Panginoon, Lord God, na iyong salita, Panginoon. Lord, through your word, Panginoon, na kailangan namin, Panginoon, Lord God, na manatili sa iyo, Panginoon, Lord God, na maging faithful, Panginoon, Lord God, sa anumang nangyayari sa aming buhay, Panginoon, Lord God. We need to obey, Panginoon, Lord God. We need to obey you to your word, Panginoon, Lord God. We need to be faithful, Panginoon, Lord God. Kailangan namin, Panginoon, ng pagsunod, hindi lang, Panginoon, sa aming mga ninuno, Panginoon, hindi lang sa aming mga leader, Panginoon, Lord God, kundi, Panginoon, Lord God, sa aming mga magulang, Panginoon, Lord God. Lord, we need to listen to them, Panginoon, upang kami maging matagumpay, Panginoon, sa mundong ibabaw, Panginoon, Lord God. At lalong-lalo na, Panginoon, sa iyo, Panginoon, na ikaw lamang, Panginoon, ang napakabuti, Panginoon, napakamakapangyarihan mong Diyos, Panginoon, Lord God. Lord, we declare, Panginoon, Lord God, ang iyong biyaya, Panginoon. Lord, hindi man, Panginoon, hindi man yung material na bagay na dumating man, Panginoon. Lord, ngunit ang iyong spiritual, Panginoon, Lord God, na biyaya, na ihahayag mo, Panginoon, Lord God, na ibibigay mo sa amin, Panginoon, Lord God. Lord, we expect, Lord God, and we declare, Lord God, Lord, sa gabing ito, Panginoon, na kami uuwi, Panginoon, Lord God, na meron natutunan, Panginoon, na meron kaming ibabaunin, Panginoon, Lord God, na salita, Panginoon, na aming share, Panginoon, na aming sasabuhay, Panginoon, Lord God, hindi lang nakalagay sa aming mga notebook, Panginoon, hindi lang sa aming isipan, Panginoon, Lord God, ito'y, Panginoon, ipapamahagi namin, Panginoon, at lalong-lalo na, Panginoon, at iaalay namin, Panginoon, ang aming buhay sa pamamagitan ng iyong salita, Panginoon, Lord God. Lord, sa aming paglabas, sa aming pag-uwi, Panginoon, Lord God, sa iyong ginamit, Panginoon, Lord God, at sa iyong gagamitin pa, Panginoon, Lord God. Lord, bigyan mo, Panginoon, ng kanilang isipan, Panginoon, Lord God, na ito yung gawin mong malinaw, Panginoon, Lord God. Bigyan mo ng kagalakan, Panginoon, Lord God. Lord, bigyan mo ng biyaya na kung saan kanilang ito'y itinamasa na, Panginoon, Lord God. Lord, ibinigay mo na, Panginoon, sa paggawa mo ng mundo, Panginoon. Nandyan na ang iyong biyaya, Panginoon, Lord God. Kailangan na lang namin tanggapin, kailangan na namin kumilos, Panginoon, at ideklara sa aming buhay, Panginoon, Lord God. Lord, we praise you, Lord God. Napakabuti mo sa amin lahat, Panginoon. Napakabuti mo, Panginoon. We praise you, Lord God. We honor you. In Jesus' almighty name. Amen. Amen. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang manglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit sa